Hello everyone! Welcome back to my channel, and for today's video ay magre-review po tayo ng isang rainproof anti-fog film for helmet para hindi na tayo mahirapan or hindi na mag-fog ang ating visor tuwing malamig ang panahon or tuwing umuulan. So, watch until the end of this video. Hindi po ako eksperto sa larangan ito. Ang lahat ng aking sasabihin ay base lamang sa aking nalalaman at opinyon. Maraming salamat po. Ayan, so sa mga riders dyan o mga nagmumotor dyan na problema tuwing umuulan o malamig yung panahon na nagfafog yung loob ng ating visor. So ngayon, i-review natin to kung effective ba yung anti-fog nito. So guys, dalawa pala yung uses nito. Pwede nyo siyang gawing anti-fog or pwede nyo rin siyang gawing anti-rain or rainproof na tinatawag nila. Pwede natin ilagay sa labas, dito sa labas. Kung gusto niyong rainproof siya, at ilalagay natin siya dito sa loob ng visor kung gusto niyong anti-fog yung gamit niya. So kung gusto niyo dalawa yung effect, so dalawa din yung dapat na bilhin niyo nito. Since isa lang yung nabili ko nito, so gagamitin ko lang siya for anti-fog kasi dyan ako nahihirapan kapag nagpa-fog yung loob ng visor tuwing umuulan. So hindi ko makikita yung daan, so that's very dangerous. So yan! Anti-fog muna gagamitin ko. Bibili ako ng isa nito for anti-rain or pang rainproof. Ayan, so first of all, nabili ko pala ito sa Shopee. Ayan, and kung gusto niyo malaman yung price, watch until the end of this video para sabihin ko sa inyo kung magkano yung bili ko dito. So, buksan na natin siya. Ayan. So, ito yung shape niya, guys. So, dito natin siya ilalagay mamaya. Pero sa loob siya na part, okay? And, of course, may kasama siyang pampunas. Yan. Ito, pampunas. May mga instruction dyan. And also, meron din siyang sticker. Pero hindi ko na ito ilalagay. Aray? Aray? Aray helmet. Ayan. So, yun lang yung laman. Basic lang, tatlo. Yung anti-fog or anti-rain. And yung pampunas and yung sticker. And so, huwag kayong mag-alala kung paano siya lagay kasi may instruction dito sa likod. Okay? So, ayan. And so, may instruction siya, no? So, ito yung first na kukunin natin yung red and second yung number 2 yung itong black. So, kailangan nyo ng assistant dito, guys, no? Para maghawak na inyong helmet para hindi ka mahirapan magdikit. So, let's start na. So, idikit na natin siya sa loob ng ating visor. Ayan, so nahirapan ako, guys, no? Nahirapan ako sa paglagay pag nandyan yung visor sa helmet nyo. So kailangan i-remove nyo muna siya sa helmet nyo tapos bago nyo siya ilagay. So yan, ito yung gawin nyo. Ayan, so nalagay na natin, guys, nasa loob na siya ng ating visor. So ibabalik ko na lang siya dito sa helmet and i-check natin kung Wala ba nga bang ano, fog? So, yan. Let's wait. So bago tayo mag-end, guys, if you are new here, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para naman ma-update kayo sa aking mga future videos. Ayun, so guys, nakita niyo naman kanina, diba? So dito, may mga fog na dito kanina sa gilid na part. Pero dito mismo sa dinikit natin na anti-fog or anti-rain or rainproof, wala siyang fog dito na part, okay? So, meaning, effective siya, guys. Pero, hindi pa natin siya na-try in real-life situation, like yung nagmumotor talaga tayo. So, I will make another video for that, kung epektibo nga ba siya, kung gagamitan na natin siya, or kung magmumotor na tayo. Pero, so far, so good. Kasi, yung pagsuot natin kanina, yung nag-fog lang na part ay dito lang sa baba na part, at dito sa gilid, yung hindi nalagyan ng ating anti-fog na parang sticker dyan. So, yun lang, guys, and I hope nakatulong tong video na to para naman mag-guide kayo kung effective nga ba tong nabili ko sa Shopee na anti-fog or anti-rain na sticker. So, I hope nakatulong tong video na to, and I hope it will make us safe sa ating mga future rides, and I hope to see you all next time. So, goodbye everyone, and have a great day.